Live mula sa GMA Network Center, tuwang 24 oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Walang nakikita si Pangulong Duterte na karapat-dapat na pumalit sa kanyang iiwanang posisyon. Kinausap na rin daw niya ang kanyang anak na si Davao City Mayor Inday Sara na huwag tatakbo sa pagkapangulo. May payo rin siya sa mga kakandidato sa pagkapresidente sa eleksyon 2022. Nakatutok si Ivan Maylina. Sa loob ng 1 taon at 3 linggo, magtatapos ang termino at lilisan mula sa Malacanang si Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sa pakikipag-usap niya sa kaibigang religious leader na si Pastor Apolo Quiboloy kagabi, tinanong siya, sino ang napipisil niyang pumalit sa kanya? Wala akong nakita na deserving. Kahit nga raw ang anak niyang si Davao City Mayor Sara Duterte, tahasan na niyang sinabihang huwag magkakamaling tumakbo sa pagkapangulo. Si Inday, kinausap po talaga kagabi. Do not run. Do not ever commit the mistake of running for presidency. I do not mean to insult the Filipino people. Presidente, wala ka talagang makuha. Wala para sa iyo. Except for one thing. Yung sense of fulfillment mo sa kapwa-tao mo. Yun. Na may nagawa ka, tapos atakihin ka, criticize ka, bababuyin ka. In the likes of Trillanes, nandyan yung mga yan. Tapos itong mga tsutsua-riwap ng mga presidential aspirants, you do not deserve it. You do not deserve it. Anak kita, maawa ako sa iyo. At alam ko naman hindi ka punta ng kalukuhan. Sabihin ko sa iyo ngayon, huwag kang tumakbo. Pati sa pangihimok ng kanyang mga kapartido na kumandidato siya bilang vice-presidente, malamig din si Pangulong Duterte. Mahirap yan, Pastor, kasi mag-retire na ako, tapos this time ako ang mamili ng presidente. Pag manalo, sabihin nila, ano ko lang yan, perpetuate yourself in power. So, nag-resist ako. Alam din ng Pangulo na may mga kandidato sa pagkapangulo na hihingi ng kanyang basbas at suporta. Pero ngayon pa lang, may pinapayo na siya sa mga ito. Butat na lang, mag-neutral na lang rin ako. Pero meron diyang mga aspirants. I may publicly name them when the time comes. Hindi naman yung kandidato na ayaw ko lang. I do not mean to insult anybody, but it takes more than just what you show today, yung nakaya mo ngayon. Much more than that. Presidency is more than that. May binasa ring tanong tungkol kay Pacquiao si Pangulong Duterte na kanya ring sinagot. Even Senator Pacquiao said, punong-puno na ako. Hindi ko pa ba't siya ang partido na ito? Kasi Pacquiao na hinakit niya sa bago niyang naglabas ng public statement. Well, it's about foreign policy. I would not want to degrade him, but next time you should mag-aral ka muna ng gusto bago ka pumasok. Sa huling taon ng kanyang termino, mainit pa rin ang Pangulo sa problema sa droga. May maanghang pa siyang babala laban sa mga drug lord. Do not ever think that you are the only one who can do evil things. Kasi ako, marunong rin akong bumaba sa impyerno to really meet you where you want it to be. If you want to play evil with me, kaya ko ma rin Kung wala kang kaluluwa, di wala rin akong kaluluwa. And if you have to mortgage your soul to the devil, I can also talk to the devil at sabihin ko rin na ibigay mo rin yung kabalastugan kasi gagawain ko yan sa kanila. Pero aminadong Pangulo, hindi niya kailangang tapusin ang problema sa krimen at droga sa loob ng 3 to 6 months, tulad ng ipinangako ng kampanya. Pero ito raw ay dahil hindi niya alam na sarili niyang gobyerno ang kanyang babanggain. Pero ipinagmamalaki niyang nasolusyonan ang traffic sa Metro Manila na ngayon daw ay maluwag na. Ang traffic sa EDSA maluwag na. Okay? Yeah. But early on sa administration ko, it was a crisis there. So, ang mga advice nila, tugade, yung mga bright boy ko, sabi nila maghiram tayo ng pera. We can maybe adapt in an MRT or somewhere paakyat. Pero basta we need money. Oh, ngayon, maluwang na ang traffic ng Manila. Talagang so, if you go to Cubao Airport, it's about 15 minutes. Nauna lang sinabi ni Secretary Arthur Tugade na bagamat posibleng nagresulta sa pagluwag ng trapiko ang pandemic, nakatulong pa rin ang mga proyekto ng gobyerno gaya ng EDSA busway, pagganda ng operasyon ng MRT3 at Skyway Stage 3. Ivan Maylina, Nakatutok, 24 Oras. Sa kabila ng pahayag ni Pangulong Duterte, naniniwala pa rin ang PDP laban na bukas pa rin siya sa pagtakbo bilang vice-presidente sa eleksyon 2022. Malinaw ang sinabi ng Pangulo na I will resist at hindi I reject ayon sa Secretary General ng partido na si Melvin Matibag. Iba raw yun sa tanghasang pagsasabi na ayaw niya o huwag na o itigil na. No comment naman si Davao City Mayor Inday Sara sa mga pahayag ng kanyang ama. Si Senador Manny Pacquiao nalulungkot daw na na-misinform ang Pangulo sa kanyang pahayag tungkol sa issue ng West Philippine Sea. Bagamat nirerespeto raw ng senador ang opinyon ng Pangulo, hindi raw siya sang-ayon sa assessment nito tungkol sa kanyang pagkakaintindi sa foreign policy. Isa raw siyang Pilipinong inihahayag kung ano ang kailangan sabihin para depensahan ang mga pagmamay-ari natin. Higit 2 milyong dose ng bakuna ng Pfizer ang nakatakdang dumating bukas. Pero kanina, tigil muna ang bakunahan sa Antipolo dahil ubos na ang kanilang bakuna. Nakatutok si June Veneracion. Kung ang mga lungsod sa Metro Manila nasa A4 category o yung mga economic frontliner na ang binabakunahan, ang Antipolo City LGU napako na raw sa A2 category o yung mga senior. Ang mas masaklap, tumigil na raw sila ngayon sa pagbabakuna dahil ubos na ang supply. Balitaan po natin from DOH na may darating po na 7,800 doses ngayong araw. Malaking bagay po at malaking tulong po yung 7,800. Pero bukas na bukas din po, ubos agad yung 7,800. Paliwanag ni Vaccine Czar at National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez Jr. Walang naipadala sa mga LGU dahil naubusan daw talaga sila ng supply. I apologize to the delay dahil kasi I made the promise na magkakaroon tayo ng 7 million ng last May. And considering na talagang nag-aagawan ang lahat ng mga countries supply, ay hindi natin masabi talaga na magkakaroon ng slippage. Pero simula June 14, magiging normal na raw ang sitwasyon. Dahil sa buwan na ito, nasa 11 million doses ang inaasahang darating. Bukas, mahigit 2.2 milyong dose ng Pfizer-BioNTech mula sa COVAX facility at 1 milyong dose ng Sinovac ang lalapag sa bansa. Humigit kumulang 12 milyon naman sa Hulyo. Dahil tumataas ang mga kaso ng COVID sa mga lugar sa labas ng NCR+, ang mga ito raw ang bibigyang prioridad ngayong buwan. I-retain lang natin sa Metro Manila at saka sa NCR plus 8, more or less mga 40 to 30 lang yun, 30%. Siguro more or less mga 6 million i-deploy natin yan palabas ng Metro Manila. Noong nakarang buwan, nasa 60,000 to 70,000 lang ang daily average ng mga nabakunahan. Pero kahapon, umabot ito ng mahigit 200,000. Umaasa ang gobyerno na sa susunod na buwan ay kakayanin na ang daily average na kalahating milyon. Pero nakadepende pa rin yan kapag naging steady na talaga ang supply ng bakuna. Pangalawang araw na ngayon ng pagbabakuna sa mga nasa A4 category sa San Juan City. Isa ang security guard si Jimmy Folgar sa mga naturukan. Kailangan ng proteksyon kasi may anak din ako eh. At saka nagpositive din ako eh. O kaya mas gusto ko talaga na may proteksyon. Sa bisa ng Executive Order No. 82, nais ng San Juan LGU na bigyan ng special treatment ang mga bakunado. Hinihikayat natin ang lahat ng business establishments sa San Juan na magbigay ng kahit anong diskwento o pribilehiyo sa kahit sinong merong vaccine card. Nasa 6.4 milyon na ang mga naturukan sa buong bansa. 50 to 60% ng mga Pinoy ang target mga bakunahan para makamit ang population protection. Sa last quarter ng taon, target ng gobyerno na makapagbakuna sa mga bata. Ito'y matapos sabihin ng Food and Drug Administration. Nababaguhin na nito ang emergency use authorization ng Pfizer para magamit na nito sa mga edad 12 hanggang 15. June Veneracion, Nakatutok, 24 Oras. Desididong magsampa ng kaso ang amo ng asong pinagpapalaw hanggang sa mapatay ng dalawang lalaki sa Bulacan. Ang depensa naman ng mga salarin, bukso daw yun ang kanilang damdamin dahil 5 sa alaga nilang manok ang napatay na ng aso. Babala po mga kapuso, sensitibo po ang video ng inyong mapapanood sa pagtutok na ito ni Jamie Santos. Kalunos-lunos ang sinapit ng Siberian Husky na si Evelyn sa kamay ng dalawang lalaking ito sa Malolos, Bulacan noong nakaraang linggo. Sa CCTV, hinabol ng dalawa ang asong nagkubli sa ilalim ng van. Nang ma-corner, pinaghahampas nila ito ng bitbit na mga pamalo. Patuloy nila itong pinagpapalo nang umalis ang nakaparadang van. Kanina, nagharap sa barangay hall si Nika Arehola, ang may-ari ng aso, at ang dalawang lalaki sa video na kinilalang sina Christopher Enriquez at Julius Mendoza. Napaiyak si Arehola nang maalala ang nangyari sa alagang si Evelyn. Halos ibinigay niya na lang yung sarili niya doon sa mga pumalo sa kanya para matigil na lang yung paghabol sa kanya. Nakawala raw ito pero agad naman nilang inireport sa marshal ng barangay. Kaya laking gulat na lang nila nang malaman na may pinatay na aso sa kabilang kalsada. Hindi po namin alam kung nasa si Eve. Hindi po namin alam kung buhay. Pinaladkad po nila yung aso namin. Hanggang sa hindi na po namin nakita. Hindi itinanggi ni na Enriquez at Mendoza ang ginawa sa aso. Bugso lang daw ito ng kanilang damdamin matapos daw patayin ng aso ang kanilang alagang manok. Ayon kay Ginoong Christopher Enriquez, ay pangatlong beses nang pumatay ang sa kanilang 5 manok ang nasabing aso. Sinubukan mamagitan ng barangay pero desidido si Arehola na magsampa ng kaso. Alam ko po itong ebidensya namin, sapat na po ito para patunayan na may cruelty pong naganap. Hindi po namin ito ipapasettle, hindi po namin ito papalampasin lang. Gusto po namin talaga na mabigyan po ng hustisya yung aso namin to the full extent of the law po. Hindi naman ho kasi sakop ng katarungan ng pambarangay. So, alahong nangyari kasi pagkakasundo, pagkakaayos. At gusto nung may-ari ng aso ay i-turn over na lang sa mas mataas na level. So, ang naging suggestion po namin ay i-turn over na lang sa prosecutor. Sa huli, humingi ng paumanhin si Enriquez sa mga nakapanood ng video. Sa amin kasi dala lang ng bukso ng galit namin kaya nagawa namin yun. Nadala kami sa galit namin. Pero meron kaming picture ng mga manok na kinain ng aso niya. Kasi mga alaga din po yung mga manok, matagal na din po nilang alaga yung mga manok na yun. So kaya dito po kami sa humingi po talaga kami ng public apology sa lahat po na nakakapanood nito. Sa ilalim ng Animal Welfare Act, pwedeng maparusahan ng 2 mula 6 na buwan hanggang 2 taong pagkakakulong. Jamie Santos, Nakatutok, 24 Oras. Hindi na lang mga hospital bed para sa mga COVID patient ang pinoproblema ngayon sa Cotabato Regional and Medical Center. Pati supply ng oxygen ay pinangangabahang maubos na rin. Tuloy-tuloy raw kasi ang dating ng mga kritikal at malalang kaso ng COVID. At yan po ang tinutukan ni Joseph Moro. Sa labas ng Cotabato Regional and Medical Center o CRMC sa Cotabato, nakaabang ang mga naghihintay na ma-admit dahil puno ang emergency room. Ang CRMC ang takbuhan ng mga taga Region 12. Nitong nakaraan 2 linggo dumarami ang dumarating sa kanilang mga pasyenteng may COVID-19. Nitong June 6 nga kulang ang bilang ng mga kama para sa mga COVID-19 cases sa bilang ng mga dumating na pasyente. Kaya ang abiso nila sa publiko, beyond full capacity na sila. Nataon kami ng 181 out of 108 lang na bed capacity. Sobra talaga, sir. Sobra siya kasi actually ang bed capacity ng patient namin is 90 but yung functional na bed capacity 78 lang. Ngayong araw, June 9, sa 178 nilang kama na nakalaan para sa mga COVID-19 cases, 158 na ang gamit. 34 pa sa kanilang pasyente ang critical ngayon, sabi ni Dr. John Maliga, chairman ng Safety Committee and Public Health ng ospital. Malapit na sila sa critical level. Sa bawat pasyenteng na-admit, kailangan ng oxygen na sabi ni Maliga, iniiwasan nila ngayong maubos. Once na maubusan kami ng oxygen, kasi oxygen pa rin nakita mo naman itong isang COVID patient na to, ang isang tangke ng oxygen, Sir Joseph, is kakainin lang niya yan, uubusin lang niya ng 1.5 hours. Ang isang 10 liters na yan. May reserve kami na 100 tanks na sa TB isolation and then coming pa yung 65 tanks. Pero I doubt na masusustain namin kung tuloy-tuloy pa rin na papasok yung mga patient namin. More on severe at saka critically ill COVID patients. Kaya ayaw natin na matulad tayo sa India na naubusan ng oxygen. Nagkakaubusan tayo. So anticipated namin yun kaya tuloy-tuloy din yung ordering. Isa lamang ang CRMC sa mga ospital sa Mindanao na dumarami ang COVID-19 patients. Sa pag-aaral ng GMA News Research sa datos ng DOH, lumalabas na sa tinatayang lampas 58,000 ng mga active cases as of June 7, 22.9% ang nasa Mindanao. Ang problema, ang bulto o 69% ng mga ospital sa Mindanao level 1 o yung mga walang intensive care unit o ICU. Base rin sa datos, 14 sa 35 na mga probinsya kung saan critical o high risk ang mga ospital nasa Mindanao. Isa pa ang problema, aabot na sa 50% ng mga available na mechanical ventilator sa Mindanao ang nagamit na. Ang Mindanao pa naman na may pinakakaunting bilang na mechanical ventilator sa bansa. Isa lamang sa bawat 10 mechanical ventilator sa Pilipinas ang nasa Mindanao. Alam naman ni Treatment Czar at Health Undersecretary Leopoldo Vega na hindi lamang NCR ang problema kung dami ng COVID-19 cases ang pag-uusapan. Inatasan na nila ang mga malalaking hospital na magdagdag ng mga kama. Pero ang CRMC hindi pa kaya. Sa last meeting namin noong Friday, we choose na to expand. Kasi kulang kami ng mga tao. What we're looking at really would be problematic would be the areas wherein we only have a level 1 and a level 2 because these are very small hospitals. Correct. They don't have the capacity for adjusting even on both resources, human resource and of course equipment. Nabigyan na daw nila galing sa DOH Central Office sa mga probinsyang nangangailangan ng mechanical ventilators tulad ng Puerto Princesa sa Palawan, Caraga, Northern Mindanao at Cotabato. Tulad din daw ng One Hospital Command sa NCR, meron na rin ganito sa Caraga at Southern Mindanao kung saan ipapasa ng isang ospital na puno ng pasyente sa ospital na kaya pang saluhin ito. Is it under control? Yeah, I think it's still manageable. However, most of the provinces that I've mentioned have already asked the IATF for escalation. If you've noticed that most of the provinces that actually saw new cases, these are provinces wherein they almost all of them would have an MGCQ, no? So in other words, it's really people really are very mobile and less compliant. So it's really important that people should always be compliant and implement the minimum public health standards. Joseph Moro, nakatutok 24 oras. Hindi lang perwisyo, dagdag gastos din para sa ilang negosyo ang water service interruption ng Maynilad. Ang ilang customer naman ng Manila Water, mawawalan din ng tubig simula bukas ng gabi hanggang Biyernes ng umaga. Yan ang tinutukan ni Dano Tingkungko. Only chicken, rice at iced tea ang specialty ng kainang ito sa San Bartolome, Quezon City. Yun nga lang, ang tubig na kailangan nila, hindi only. Kagabi pa raw sila walang tubig at magtutuloy yan hanggang mamayang alauna ng madaling araw. Bukod sa perwisyo, dagdag gastos pa raw sa kanila ang water interruption. Naka-unli po tayo, so yung mga platers po na gagamitin, isa tuloy-tuloy lang po yung paghugas. Sa mga paggagawa din po ng mga sauce po namin, so kailangan din po namin ng tubig. Nag-order na rin po kami ng tubig po sa para po sa ice tea rin po namin. Kasama ang San Bartolome sa 15 barangay sa Quezon City na apektado. Ayon sa Maynilad, 3 ang kailangang ayusin sa 28-hour water interruption na ito. Paglalagay ng mga bagong tubo sa Batasan Hills, Commonwealth at Payatas, pag-decommission sa isang linya sa barangay Santa Lucia at ayos taga sa isang tubo sa North Sea Pumping Station na konektado sa Lamesa Dam. Pagka hindi po namin kasi nirepair ngayon yun, number 1, may mga tubig din pong matatapon doon. And number 2, delaying it further, yung pagre-repair ay posible pong mas lumaki pa po yung butas. Simula naman alas 4 ng hapon ngayong araw hanggang bukas ng hating gabi ang water interruption sa 6 na barangay sa Parañaque dahil sa maintenance sa Putatan Water Treatment Plant 1, gayon din sa Pasay. Cleaning ng treatment plant basins para po in preparation naman po sa rainy season kasi di ba meron po kaming sineseparate na mga sludge o yung mga nagkukos ng paglabo ng tubig. Mula alas 10 ng gabi mamaya hanggang alas 3 sa madaling araw bukas naman, walang tubig sa barangay Tansang Luma 2 sa Imus, Cavite dahil sa maintenance sa Villa Nicasia 3. Nagkaroon din ng water interruption sa ilang bahagi ng Valenzuela kagabi dahil sa pagkukumpone sa Pio Val Canto ng MacArthur Highway sa barangay Marulas. Ang lugawang ito umaray sa bigla ang pagkawala ng tubig. Kaya kahit dagdag gastos, binalot muna nila ng plastik ang mga plato para menos hugasin. Mauubos po yung plastik namin. Pag naubos po, wala po. Mahirapan po kayong maghugas. Sa mga lugar namang hawak ng Manila Water, mawawala ng tubig sa ilang bahagi ng Pasig at Taytay, Rizal bukas dahil sa maintenance ng Cardona Treatment Plant. Ayos tagas naman ang gagawin sa ilang lugar sa Antipolo at Cainta na nakatakdang mawalan ng tubig simula alas 9 ng gabi bukas hanggang alas 6 ng umaga ng Biyernes. Mas marami lang tayong mga maintenance activities na ginagawa ng sabay-sabay. Wala naman tayong problema sa supply. Sa kabila ng mga water interruption na ito, paniguro ng National Water Resources Board, sapat ang supply ng tubig. Dano Tingkong, Nakatutok, 24 Oras. Hindi pinangalanan pero meron daw isang undersecretary na nag-oorganisa ng mga troll farm. Ayon yan kay Senador Panfilo Lacson. Sabi naman ng Malacanang wala raw silang alam tungkol dyan. Nakatutok si Tina Panganiban Perez. Sa social media platforms, hindi yung kusino. Ang sabi ni Senator Panfilo Lacson sa isang press conference. Ngayon pa lang, merong akong alam na isang high official, sabihin nating undersecretary, na nag-organize na ng sa buong bansa, bawat probinsya, hinihingan na ng kota na mag-organize ng at least 2 troll sa isang probinsya. Hindi pinangalanan ni Lacson ang undersecretary, pero kilala raw niya ang isa sa mga nilapitan nito. Kasi ang nakausap niya, isang dati kong tauhan, inireport lang sa amin at sinabi niya, sir, nag-decline po ako kasi ito yung offer sa... Ito yung in-offer na at nalaman ko tuloy na nag-organize sila sa bawat probinsya ng mag-establish ng troll farm. Kada probinsya, 2 troll farms ang pinapa-organize. You can just imagine if it materializes. And using the resources of the government, whether or not it is sanctioned by Malacanang, well, I hope not and I don't believe so. Maybe over-eager lang yung official na yon na magpakitang gilas sa kanyang ginagawa. Hinala ni Lacson, posibleng magamit sa eleksyon 2022 ang anya'y itinatayong troll farm. Maraming information dumarating sa amin. Talagang maraming trolls na nag-ooperate para siraan yung mga posibleng mga makakalaban. Hindi lang limited sa amin, kundi pati sa mga ibang hindi aligned sa administration. Ang sabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, walang alam dito ang Malacanang. Wala po kaming alam dyan, hindi po yan na polisiya ng gobyerno. Kung ginagawa po yan ng taong gobyerno, siguro ginagawa nila yan in their personal capacities. Taong 2019 na maglabas ang Washington Post sa Amerika ng artikulo tungkol sa mga troll farm sa Pilipinas. Isa sa mga binanggit na troll farm ay mga taong binayaran daw para mag-post online at isulong ang kandidatura ng isang tumatakbo noong senador. Ayon sa isang social media expert, ginagamit ang troll farm para makaimpluwensya ng opinyon ng publiko. Ang parang masikat na term sa kanila, keyboard armies, no? Na kung saan na talagang organize sila at maaaring binabayaran sila para mag-participate sa isang conversation. They will be given a certain task, tapos mag-comment kayo dito. Sometimes they're given scripts to say particular key phrases or words na iba't-ibang accounts. Halos word for word, pareho yung wording nung sinasabi nila. Kaya dapat daw maging mapanuri sa pagbabasa ng mga komento sa social media. Siguro dahil na rin sa mga nangyaring international developments ngayon, kagaya nung nangyari sa US noong January, no? Mas maingat na rin sa palagay ko yung mga social media na platforms dahil nga nakikita na pwede silang magamit for the elections. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 oras. Nababahala na po ang Department of Health dahil sa kaso ng mga ina na nanganganak sa kalsada. Gaya na lang ng nakilala naming ginang na tinanggihan umano ng mga pagamutan dahil walang pang swab test. Nakatutok si Mariz Umali. Hinang-hina ang ginang na ito nang abutan ng mga tauhan ng Quezon City Task Force Disiplina Mobile 8 pasado 1:00 ng madaling araw kahapon. Ang manganganak na noon na ginang di na umabot sa ospital. Sa mobile na niya isinilang ang sanggol. Pauwi na po kami. Pag-arahe po yung mobile namin sa Oplan. Nang pinara po kami nung isang lalaki po. Nanghihingi po ng tulong. Manganganak na po, palabas na po talaga yung bata. Pagtayo, putok na si panubigan at hindi na po niya kinaya pag-akyat po ng mobile, higa na po. Kwento ng ina, 2 lying-in clinic at isang ospital na napuntahan nilang mag-asawa nang humilab ang kanyang tiyan. Pero lahat daw hindi sila tinanggap. Kailangan po daw na swab test. Pag mabilisan, nasa 4-8 yata, wala pa po kaming pera. Si kargador lang po yung asawa. Kung emergency lang po sana matanggal na lang po yung swab test. Ang hirap po talaga yun, lalo na sa kagaya namin, nakakapuspalad talaga. Agad naman dinala ng Task Force Disiplina ang mag-ina sa isang lying-in clinic. Malusog at cute na cute ang sanggol na pinangalan ng Rainier at binigyan ng palayaw na Tasky. Hango sa Task Force na tumulong magpaanak sa ginang. Bagamat masaya at nakatulong, nangangamba si Ronesa sa mga inang inaabutan na lang ng panganganak sa kalsada, lalo't pangalawang beses na raw niyang rumesponde sa ganitong sitwasyon. Dahil po siguro sa pandemic, kailangan, naghigpit po masyado yung mga hospital, kailangan ng swab test. Delikado po para sa kalusugan po nung parehas mag-ina kasi po, una sa lahat, wala pong sapat na kagamitan kung sa kalsada o sa sasakyan lang po abutan ng panganak. Pangalawa po, pwede pong magkaroon ng infection po doon sa umbilical cord po ng bata. Nababahala rin ang DOH dito. Delikado po yun kasi baka mamaya may mga pre-existing medical conditions yan. May high blood o may pre-eclampsia or baka premature ang kanilang pag-labor at pag hindi dinala sa isang hospital facility or health facility ay nakukompromise ang buhay ng bata at ng mother. Pero paliwanag ng DOH, pag-iingat ngayong panahon ng pandemya ang pagpapa-RT-PCR test para maproteksyonan ang mga manganganak at iba pang pasyente at medical personnel ng ospital. Yung mga walang pampaswab, pwede raw magpunta sa mga pampublikong ospital dahil libre ito. Hindi po naniningil ng bayad para sa swab test ang mga government hospital at bukas po sila kung kailangan manganak. Andiyan po ang Pabella Hospital, Maternity Hospital, and most of the government hospitals. Huwag rin daw matakot magpa-prenatal check-up kahit may pandemya dahil nasa schedule naman daw ito para masunod ang social distancing. May special lane din daw para sa mga buntis sa mga ospital at clinic. Dati na raw sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga ospital na huwag tatanggihan ang mga manganganak. Iimbestigahan daw ng DOH ang ganitong mga insidente ng di pag-aasikaso ng mga ospital at kapag mapatunayang may sala, pribado man o pampublikong ospital, ay sigurado raw papapanagutin at posible pa raw matanggalan ng license to operate. Mariz Umali, Nakatutok, 24 oras. Mga kapuso, posible pang masundan ang mga salit-salita ng rotational brownout na nangyari nung nakaraang linggo. Babala pa ng isang mambabatas, lalala pa ang problema sa kuryente sa susunod na taon kung walang babaguhin sa mga ginagawang hakbang. Nakatutok si Maki Pulido. Ang naranasang rotational brownout sa Luzon noong May 31 to June 1 pwedeng maulit sa katapusan ng buwan, gayon din sa Hulyo at Agosto. Sa projected forecast ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, posibleng lumipis o magkulang ang supply ng kuryente dahil sa mga panahong ito may mga nakaschedule na maintenance shutdown ng ilang planta. Lalala umano ang sitwasyon kung may magsarang planta nang wala sa schedule. It might worsen, it might get better. Depending on the other conditions that come into play. Manipis ang supply ng kuryente pero tumataas na ang demand nito. Kumpara noong 2019, mas malaki ng mahigit 200 megawatts ang demand sa kuryente ng Luzon Grid nitong nakaraang buwan. At inaasahang tataas pa yan sa susunod na taon. Pero 12,000 megawatts lang ang supply ng kuryente sa ngayon. Paliwanag ng Meralco, tumaas ang domestic demand o konsumo ng mga nasa bahay na sinabayan pa ng pagbubukas ng ilang negosyo. Sabi naman ni Senador Sherwin Gatchalian, kasalanan din ng gobyerno ang nararanasang problema sa kuryente at kung wala raw magbago, asahan na ang mga brownout sa susunod na taon. If we remain as is, status quo right now, definitely 100% ako as early as April brownout na kaagad. Maraming dapat gawin, sabi ni Gatchalian, pero bilang short-term solutions, dapat may reserbang kuryente ang NGCP at dapat tinitiyak ng Energy Regulatory Commission o ERC na ginagawa ito ng NGCP. Kung may reserba lang daw ng kuryente ang NGCP, naiwasan din sana ang nangyaring rotational brownout. May polisiya naman daw ang Department of Energy o DOE tungkol dito, hindi lang sinunod ng NGCP. Now, when there's a violation, the question now begs, who penalizes NGCP? And this is where ERC comes in. ERC should now implement the policy. In this case, since NGCP is not contracting, ERC should punish them. So the next question is, why is ERC not punishing them? Because clearly there's a violation in. Tiniyak ni Agnes De Vanadera, chairperson ng ERC, na ipinapatupad ng ahensya ang mga panuntunan. Nirerepaso raw sa ngayon ang ilan sa mga panuntunan ng ancillary services o pagreserba ng kuryente ng NGCP. Ang NGCP naman iginigit na may reserba sila ng kuryente pero hindi naman raw nila papel na punan ang matinding kakulangan sa supply. NGCP has fully contracted its ancillary services as required. However, during times of shortage as is now, this will not improve the power supply. Kailangan madagdagan ng supply ng kuryente, kaya sabi ni Gatchalian, dapat mabawasan ng red tape at makahikayat ng investors. Sa ngayon, ayon kay Gatchalian, permit pa lang para makapagpatayo ng planta, umaabot na ng 2 taon. 4 na taon ang kailangan para maitayo ang mismong planta. Maki Pulido na katutok, 24 oras. Matapos ang 3 taong pagtatago, nahuli na ang dating pulis at umunoy utak ng milyong-milyong pisong wahana investment scam. Ang depensa ng sospek, siya rin man daw ay biktima lamang. Nakatutok si Marisol Abduraman, exclusive. Namamalengke kahapon si dating Police Corporal Michael Yap sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal nang abutan ng mga tauhan ng CIDG Rizal sa bisa ng arrest warrant. Agad dinakip si Yap na itunuturong utak umano sa multi-million wahana investment scam. Biktima nito ang mga kabaro niyang pulis, sundalo, jail officers, mga guro, OFW at iba pa. Ayon sa pulisya, umabot ng halos 1 bilyong piso ang perang natangay ni Yap. 15 to 20% na tubo ang ipinangako niya noon sa mga biktima, kaya marami ang naengganyo maglagak ng pera. Maraming nawala serbisyo, maraming nag-away na magkakamag-anak ng dahil dito sa investment scam, ma'am. Pero ang pangakong tubo at ininvest na pera naglaho, kasabay ng pagtatago niya. Binenta pa ang kalabaw, binenta pa ang mga ari-arian nila sa probinsya. Inubos lahat, tinodo, ma'am, nilagay lahat dun sa investment. Kaya talagang ano, ma'am, maraming naghirap. Sa tulong ng Armed Forces of the Philippines, natuntun si Yap na matagal minanmanan ng CIDG Rizal. Project ni Chief NP, Police General Guillermo Villasar, the intensified cleanliness policy, trained personnel din siya. Mayroon din siyang alam na kung anong oras siya lalabas, paano niya hindi siya mapapattern. Depensa ni Yap. Nilagay ko naman talaga ang pera doon sa wahana. Dami ko siya ng pera, pagkakao yung mga bintang nila. So hindi mo binulsa, wala sa'yo? Wala po talaga. Hindi na nagbigay si Wahana. Ako naipit. Pero wala, tanggap ko naman yun. Nagtago muna siya dala ng matinding takot dahil may mga banta raw sa kanyang buhay. So saan po kayo nagtago, sir? Lipat-lipat lang po. Saan kayo nagpalipat-lipat, sir? Hindi ko na po sabihin para wala na pong madamay. Dagdag pa niya, maging siya raw at kanyang kaanak, biktima rin ng natural investment scam. Ito yung mga binan ko nga, mayroon din eh. Sa ako mayroon din, sinasira na rin ako eh. Nasa kustudiya na ng CIDG Rizal si Yap na wanted sa 15 counts of staffa. Patuloy namang pinaghahanap ang kanyang misis at tatlo pa nilang kasama. Ngayong mahirap nga naman ang buhay, marami raw ang naiengganyo na pumasok sa mga madaling pagkakakitaan ayon sa mga otoridad. Pero payo nila, bago maglagak ng pera, alaming mabuti ang investment na pinapasukan para ang perang pinaghirapan hindi mapunta sa wala. Marisol Abduraman, Nakatuto, 24 Oras. Nakatanggap ng prestigyosong parangal ang isang Pinoy teacher sa Amerika. Ang mabibigat kasing subject na science, math at engineering, itinuro niya sa pamamagitan ng musika. Ang estilo niya na kinakaaliwan na po ng mga estudyante ngayon ay ginagawa na rin po ng ibang mga eskwelahan dun sa Amerika. Nakatutok si Rafi Tima. Hindi ito isang classroom sa Pilipinas, kundi isang public elementary school sa Phoenix, Arizona. Mga grade school students sila sa ilalim ng Pinoy na gurong si Teacher JC Tolinaw. Pero hindi isang ordinaryong guro si JC o kilala ngayon sa Arizona bilang si Mr. T. Mula kasi nang magtungo sa Amerika noong 2017, unti-unti na siyang nakikilala dahil sa kanyang kakaiba at makabagong estilo sa pagtuturo. Ako yung unang nagsimula ng STEM program, Science, Technology, Engineering at Math, na gumagamit ng musika para ituro yung mga konsepto na yon. May master's degree sa music si JC dahil sa kakayahang tumugtog ng iba't ibang instrumento at angking galing sa musika. Naisip niyang gamitin ito sa pagtuturo ng science, math, pati na engineering. Pag tinignan mo ang music, pagka nag-perform ang isang tao, yun palang mag-produce ka ng sound, May science na dun eh. Meron ng physics na nangyayari, may vibration ka ng ginagawa. Math is measurement, pagbuo nun, pag-conceptualize nung instrumento, engineering na siya. At dahil kung minsan mga katutubong Pilipinong instrumento ang kanyang pinagagawa sa klase, tulad ng tungatong mula sa Kalinga, pati aspeto ng kultura na isasama niya sa pagtuturo. Dahil nakita nung aking superintendent noon, si Dr. W, yung potential nung ginagawa kong programa, kinausap niya ako at sinabi niya na gumawa ka ng STEM program na gumagamit ng music. Ang programa ni JC ginagaya na ngayon ng ibang eskwelahan sa iba't ibang estado sa Amerika. Naging dahilan ito para manalo siya ng prestigyosong Shell Urban Teachers Development Award ngayong taon. Sa buong United States, 50 states, 11 lang na guro ang binibigyan ng ganitong parangal. At ako yung pinakaunang Pilipino na nakakuha ng award na ito. Umaani man ng papuri at parangal sa Amerika, hindi raw niya makakalimutan ang Pilipinas. Yung aking pagtanaw sa future ay para pa rin dun sa mga estudyante na nasa Pinipinas. Iniipon ko lang yung mga kaalaman, pagkahanda na ako, ibabalik natin at gagamitin natin sa pagpapaunlad ng edukasyon sa Pilipinas. Rafi Tima, Nakatutok, 24 Oras. Napakagaling. Galing mo, teacher. Namamayagpag talaga ang mga Pinoy, no? Ang galing mo, Teacher JC. Hindi madali yung mga tinuturo niyang subject, mathematics, engineering. Hindi, ako naman, saan ako amazed? Paano yung teacher? Kasi ang alam ko sa teacher, meron silang may sarili silang di ba, subjects, may sariling ituturo, may mga hindi, pero ito ginamit niya yung sarili niyang estilo ng pagtuturo. Kaya lumabas yung talagang totoong talent din niya as a musician. Oo nga, di ba? Galing. At yan ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako po si Mel Tiangco. Ako po si Vicky Morales. Ako po si Mike Enriquez. Buong puso para sa Pilipino, ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, Nakatutok kami 24 Oras.